Good day mga besties! Welcome back to my channel. For today's video, ang isi-share ko po sa inyo ay ang paggawa ng no-steam Ube Yema Cake in a tub. So ayan, hindi po natin kailangan gumamit ng oven. So gi-steam lang po natin ang ating masarap na recipe ng Ube Yema Cake. So ready na ba kayo mga besties? At ito po ang ating mga ingredients. So, kailangan natin ng 2 cups ng all-purpose flour. Dapat po sifted. Meron din po tayong 6 pieces ng large na egg yolks. One cup ng white sugar. 1/2 cup ng vegetable oil. 1/2 cup ng water, 2 tablespoon ng vanilla extract, 2 teaspoon baking powder, at 1/2 teaspoon ng salt. At para naman po sa ating meringue, kailangan natin ng 6 pieces na large na egg whites, 1 cup ng white sugar, at 2 teaspoon ng white vinegar or cream of tartar. Wala lang kasi ako noon kaya white vinegar ang aking ginamit. At kakailanganin din natin ng grated cheese para po sa ating toppings kasi mas masarap ang Ube Yema Cake pag may cheese na toppings. So una, sa isang malinis na mixing bowl, imimix natin ang all na dry ingredients. First, ilagay natin ang ating 2 cups ng all-purpose flour. Then, yung ating 2 teaspoon ng baking powder. Ihalo na rin natin ang ating 1 cup ng white sugar. At 1 teaspoon ng salt. Then, i-mix lang natin silang lahat until mag-fully combined. At sa separate naman na mixing bowl, ilagay natin ang ating 6 pieces na large na egg yolks. Simutin natin para hindi sayang at haluin muna natin bago natin idagdag ang iba pang mga ingredients. So, ayan. Kailangan mahalo muna natin siya ng mabuti. At i-add na natin ang ating water, vegetable oil, at vanilla extract. At haluin uli natin hanggang sa mag-well combine ang ating mga wet ingredients. Pag nahalo na ng mabuti ang wet ingredients, i-combine na natin ang wet and dry ingredients natin. Dahan-dahan po at haluin ng mabuti hanggang sa matunaw ang ating sugar.
So this time, gawin naman natin ang ating meringue. So beat natin ang ating 4 pieces ng egg whites sa isang malinis na mixing bowl using our electric mixer. So pag walang electric mixer, gamit na lang kayo ng wire whisk, pero I think mahirapan talaga kayo kasi medyo matagal siya. Sa akin kasi, pinagtiyagaan ko talagang bilhin at pag-ipunan ang electric mixer kasi kailangan siya. So ayan, nakikita nyo, nagfo-foamy na ang ating egg whites. Yan ang kagandahan, pang egg whites natin ay hindi na haluan ng egg yolks. So pag foamy na siya, pwede na nating i-add ang ating 2 teaspoon ng white vinegar. So bali ang ginamit ko dyan ay yung dato puti na white vinegar. Kasi nga, wala po akong cream of tartar. So, gumamit ako ng white vinegar. Pero pag meron kayong cream of tartar, so i-convert nyo na lang ang white vinegar to cream of tartar. 2 teaspoon din. So, mix muna natin hanggang mag-stiff peak na ang ating meringue. So kung napapansin nyo, medyo umaapaw ang ating meringue. Hindi lang medyo umapaw talaga siya. Hindi pa natin to nalalagyan ng ating white sugar. So I suggest pag meron kayong mas malalim na mixing bowl, yun po ang gamitin ninyo. Kasi nga marami tong ating recipe kasi hahatiin natin siya sa dalawa. So ayan, i-add na natin ang ating white sugar. Dahan-dahan lang po. 2 to 3 addition po ang gagawin natin. Para mas mabilis matunaw ang white sugar. So need na talagang bumili ni Sweet Wendy ng mga malalalim na stainless na mixing bowl. Mas magandang gamitin yon. So ayan. Parang aapaw na siya. Pero carry lang yan mga besties. So ayan, okay na ang ating meringue. Soft peak na po siya. Kung napapansin nyo, super foamy na po siya, super stable at super white na po siya. So pag ganyan na po yung consistency niya, pwede na po natin i-stop ang ating pag-mix. Then pwede na natin i-add ang ating chiffon cake butter at saka yung meringue natin. So nakikita nyo, ganyan po siya mga besties. Maganda talaga kung walang egg yolks nakasal. Hindi siya nalalaglag. Pero ewan ko ba pag boiled icing na, hindi kami bate. Sa chiffon lang. So ayan. Yan mga besties, i-combine na natin ang ating cake butter and ating meringue. So this time, 3 addition po ang gagawin natin. I-add muna natin ang first batch and then ifo-fold lang po natin sila at hindi po natin sila i-mix para po hindi bumagsak ang ating chiffon pag na-steam na. So again, add then fold. 3 addition po ang gagawin natin mga besties. Yan, sundin nyo lang po kung paano ko siya fino-fold. As in, dahan-dahan, ingat lang kasi nga maselan ang chiffon. Pag na-overmix kasi natin to,
Sure ako babagsak ang ating chiffon pag ating na-steam na. Kukulubot ang ating mixture. So, ayan mga besties, natapos na natin. Bali, ang nagawa ko po ay 4 addition kasi masyadong marami. At saka ingat talaga ako sa pag-fold. Baka kasi siya mag-bubbles ng mag-bubbles. So, this time, ito okay na to. So, ayan ang ating chiffon cake mixture. Bali, hinati ko siya sa dalawa. At yung isa ay lalagyan natin ng ube food coloring. So, ayan, sa ating pagkulay, pwede naman pong ube extract pag may available kayo. Sa akin po, food coloring lang na violet ang gagamitin ko. Liquid po yan kasi masyado nang malasa ang aking ube filling. So, wag natin siyang i-mix ng bonggang-bongga. Fold lang natin hanggang sa magkakulay lang siya ng violet. Kasi nga, ang gagawin natin is Ube Yema Cake. So, para mas maganda, dalawang kulay din yung cake na gagamitin natin. So, dahan-dahan lang sa pag-fold. Kahit naman hindi siya sobrang kulay. So, habang hinihintay natin kumulo ang tubig sa ating steamer, bali wala po akong parchment paper. So, ang ginawa ko, grinis ko po yung bottom lang ng ating lyanera at lalagyan ko siya ng all-purpose flour at sprinkle natin, ikalat lang natin ang ating all-purpose flour. Para po madaling matanggal ang ating chiffon cake mamaya. So, ayan. So, ayan mga besties, ilalagay na natin ang ating dalawang chiffon cake mixture. Isang color white at isang violet. Bali, yung color white ay nilagay ko sa isang pitchel at yung violet ay i-scoop na lang natin ng 1 cup. So, bali, pagsasabayin natin ang dalawang kulay sa paglagay ng ating lanyera. Sa ating lyanera. So, ang ginamit ko nga po palang lyanera is large kasi wala po akong ibang size. So, ayan, dahan-dahan lang po ang pagbuhos. So, sa tingin nyo, kung naramihan nyo yung color white, buhos nyo lang agad yung violet kasi magtatagpo na lang yan sila sa gitna. Hindi naman kailangang perfect, pero mas maganda kung mas magaling kayong magtansya sa pagbuhos. So, ayan, bali ginawa ko ha, technique ko lang kasi wala akong parchment paper, grinis ko lang yung lyanera ng vegetable oil sa ilalim at nilagyan ng all-purpose flour para po madali siyang matanggal pag after nating ma-steam, ma-unmold agad. So, ayan, buhusan lang natin ng violet kasi medyo naparami yung color white. So, ayan na mga besties. So, tap lang natin to release the air bubbles. Taktak muna natin bago natin siya lagay sa steamer. Nakalimutan ko rin kanina, before tayo gumawa ng ating chiffon cake mixture, make sure na napakapakulo na po kayo ng tubig sa inyong steamer. Kasi po dapat pag sinalang natin to is kulong-kulo na yung tubig sa ating steamer. After 15 minutes, let's do the toothpick check. So, ayan, pagluto na po ang ating chiffon cake, so pwede na natin siyang hanguin at palamigin.
So ayan mga besties, tapos na po tayong mag-steam ng ating Ube Yema chiffon cake. So bali 3 salang po yung nagawa natin kasi nga ang aking steamer ay 3 lang po yung nalalagay na lianera. As you can see, soft po ang ating chiffon cake. So 'di ba ang ganda ng ating pagkaka-steam. So ayan, bali nakagawa tayo ng 9 pieces at ilalagay ko siya dito sa aking 750 ml na lalagyan. So, ready na tayong mag-assemble mga besties! So, ayan mga besties, mag-assemble na tayo. Bali, gagamitin na natin yung nauna ko ng video tutorial ng Ube and Yema filling. So, ilalagay ko po yung link sa description box. So, ayan mga besties, ready na? Assemble time! This is it mga besties! Well done na po ang ating super yummy, super creamy, and super cheesy Ube Yema Cake in a tub. So ayan mga besties, meron na po tayong pandagdag sa ating mga pagkakakitaan at pangmerienda sa ating family. Tsak po na magugustuhan ito ng mga chikiting patrol at ng inyong hobbies, mga kamag-anak, at pandagdag na rin po sa inyong munting negosyo. Ayan, hindi po kayo mapapahiya sa inyong mga kliyente. So again mga besties, ilalagay ko po sa description box yung procedure ng aking Ube and Yema Cake filling. Ube and Yema filling kasi sineparate ko na po talaga yung video tutorial niya para hindi kayo maboard kasi masyado nang mahaba. So again, thank you po sa dumadami na nating subscribers. Road to 700 na po tayo mga besties. Thank you. At pa-shoutout nga pala kay Kinshi Vlogs. Hi sa'yo, sana mapanood mo tong video. Maraming salamat sa tiwala. Maraming salamat sa mga kapwa ko small YouTuber kasi kami po ay nagsusuportahan ng aming mga channel. Hi po sa inyo, especially kay Kinshi Vlogs kasi nagpapa-shoutout talaga siya. So ayan, nakagawa po tayo ng 8 tubs mga besties. Bali yung pang 9 po is plain po lang na white. So pwede po natin siyang gawing yema cake lang po. So ayan, tsak na masarap to mga besties. At kasyang-kasya lang po siya sa ating 750 ml na lalagyan. Hindi po nasisira ang toppings. Pag pambenta, pwede nyo po siyang lagyan ng logo kung ano po yung pangalan ng business nyo. At pwede rin pong logo ng thank you. So, thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bago pa nating uploads. At kung nagustuhan nyo ang aking video, please click like and you can share it.